Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Hey, hey, hey. Nowadays I'm too cool for a girlfriend. So ayan nga mga katropa, good morning sa inyong lahat. Ayan mga katropa, dito tayo sa 5-star terminal Pasay. So pauwi na ako ngayon mga katropa. Mamaya alis tong bus, pero wala pa eh, naghintay pa ng mga pasero mga katropa. Kita tayo mga tropa. So ayan na mga katropa, alis na kami. Biyahe na mga katropa. Yan na mga katropa, balis na kami. Yan na. Yan mga katropa, dito tayo sa Pasay Terminal. Balis na ang bus mga katropa. Oh, yan na mga katropa. Pasaya. Na mga katropa, dito na ako papunta
Uuwi na ako sa bahay namin mga katropa. Dito na ako sa daan mga katropa. Sinundo ko ng aking kuya mga katropa. Mga katropa, dito na ako sa bahay. Papasok na ako dito sa gate. Mga katropa. Dito na ako sa bahay, mga katropa. Bahay na ako, mga katropa. Ayan. Bahay na ako. Ayan mga katropa, mamaya na lang. So finally mga katropa, dito na ako sa bahay at ako'y nakabihis na. Ay hindi pa pala mga katropa. Hindi pa ako nakabihis mga katropa. Pero nalis ko na yung aking damit mga katropa. Aking pantalon mga katropa. So ito na mga katropa, dito na ako sa bahay. Kaya salamat kay God dahil di niya ako pinubayan sa aking biyahe. Maraming salamat sa iyo, God. Okay, mga katropa. Kita-kits! So, mga katropa. Nagbabalik ako, mga katropa, kasi gusto kong magpasalamat sa inyo. Sana supportan nyo ang aking vlog, mga katropa. I-share ko na lang po sa Facebook yung YouTube channel ko at pa-subscribe na rin and like and share. And comment po kayo sa aking YouTube channel. At sana po, supportan nyo po ang aking YouTube channel mga katropa. Sige mga katropa, maraming salamat.